Hi guys, good morning. <coughs> ito na naman po tayo, magbibigay na naman ng tip para sa mga new owners ng Suzuki Espresso AGS. So, ito magbibigay tayo ng tip tungkol sa kung ano ba yung tamang PSI o pressure ng gulong. Kung ano yung tamang hangin. Siyempre, paano ba sinusukat yan sa PSI, di ba? Ngayon, makikita niyo sa gilid ng ano ng sa gilid ng pinto sa may driver side. Ito. So, kikita niyo 'yan dito, guys. Yan. guys, doon niyo makikita 'yan. So So doon niyo titingnan kung gaano ba kat, katigas yung goma kapag ka nagpapahangin kayo sa mga gasolinahan, sa mga vulcanizing. Yan dapat sinusukat niyan. So, ang nakalagay is ito. Yan. R14. R14 si ano, Si Espresso. So, 32 PSI. So, 32 PSI. Maganda yan. Pagka nagpapahangin kayo yung umandar. Yung umandar siya. Kasi yun yung tamang ano eh. Tamang tire pressure ng ano ng ng ating mga goma kasi uminit na yun, gumulong na so mainit na So, 32 yung ilalagay nyo na hangin. 32 PSI. Ngayon, ang gawin nyo guys, sobrahan nyo. Gawin yung, kung 32 siya, gawin yung 34. Para, kung dun sa time na tumig, lumambot na siya, eh, dadaan pa rin siya dun sa standard na 32. Hindi ka mukhang 32 siya, pagka lumambot, wala na agad sa standard. Sa suggested na tire pressure. So, ang ilalagay nyo guys is, 34. yon. So, sakto yan. Every month po kayo magpapahangin. Yan. Tansyahin nyo. Yan. Yun ang tip ko sa inyo para tumagal yung wear and tear ng inyong mga goma. Okay? Tsaka syempre, laging pantay yung, ano, yung manubela nyo. Kasi minsan, mamaya malambot na. Minsan hindi pantay. So, kala nyo may kabig yung pala. Malambot lang yung ano yung isang gulong, tsaka monitor nyo kung may may tama ba may pako o plat ba yan so ulit guys ang suggested na tire pressure na ating Suzuki Espresso is 34 PSI para kung lumambot man siya e eh, dadaan pa rin siya dun sa standard na 32 o kailan magpapahangin kapag ka umandar na kayo wag yung sa umaga dun yung siya bobombahan eh, hindi pa yun umaandar. So, maganda yung umandar na. Kasi, habang umiinit yan, nadadagdagan yung tire pressure. Yan. Okay? Yun lang, guys. Bye-bye muna. Bye-bye.